Ang unang skill na dapat malaman ay kung papaano mag-dribble. Wow! Incredible dribble! Ang mga daliri at pulso o wrist ang nagkokontrol sa pagdidribble. Baluktot ang mga tuhod, diretso ang likod, taas ang ulo at pwede rin itaas ang isang kamay bilang depensa habang nagdidribble. Iwasang mag-dribble ng mataas sa baywang. Mas mababa ang dribble, mas madali itong i-control. Isa sa pinaka-importanting aspeto ng basketball, Atom, ay ang pagpasa ng bola. Pagpasa? Hindi ito individual sport. Team sport ito. Kaya importante dito ay teamwork. Adam, give me the ball! Yay! Isang magandang paraan para matuto ng passing at receiving ay ang pagpapatalbog nito sa dingding. Pwede kang maglagay ng target sa dingding at doon patamain ang bola. Maraming klase ng passing. Ang push pass, ang bounce pass, at ang baseball pass. Ngayon, pag-aaralan natin ang pinaka-paborito kong bahagi ng basketball, ang pratatatatatat bang shooting. Yan. Coach, paano ba to? Alam mo, maraming paraan ng pag-aaral ng shooting, no? Pero merong pinakasimple at pinakamadaling paraan. Okay. Ganito yun. Okay? Unang-una, okay, ilagay natin ang ating kaliwang kamay. Sa akin, dahil ako left-handed ako, so gagamitin ko ang kaliwa. Okay, ako Ilagay natin ang ating kaliwang kamay sa harap ng bola. Pagkatapos, ilagay natin yung isang kamay natin sa tabi naman ng bola. At yan. And then, itaas natin ang bola, medyo sa harap ng ating muka. Siguraduhin lang natin na ang siko ay laging nasa ilalim ng bola. Yan. Okay. Pag naayos na natin ang ating kamay sa bola, i-bend naman natin ang ating tuhod upang makakuha tayo ng puwersa para maibato natin ang bola sa ring. Okay. Okay? So pag na-bend na natin ang ating tuhod, itulak natin ang bola pataas para umabot sa ring. Yan. Siguraduhin natin na ang ating shooting hand ay nakaturo patungo sa ring upang matiyak natin na diretso ang ating tira. Okay. Sige, ikaw naman. Gawin mo nga. Pala eh. Galing. Mas magaling ka sa nagturo. Thank you. Huwag mong susundan ang tingin ng bola habang nagsushoot ka. Dapat sa ring nakatutok ang mga mata mo. Importante din ang paggamit ng follow-through. Ganito ang galaw ng braso ko kapag nagsushoot. Nagsisimula dito. Gagalaw paharap hanggang ipukol ang bola. Follow through ang patuloy na paggalaw ng braso pagkatapos ipukol ang bola. Ng free throw. At syempre, yung pag-shoot naman kapag jump shot, pareho lang. Pero syempre, kapag jump shot, tumatalon. Kaya nga jump eh.
Ito naman ang layup. Ginagawa ito ng malapitan sa ring. Pinapatalbog ito. O kaya ay ninalaglag sa loob ng ring.